Okay. Yes, hello. Good day. Narito po tayo sa Tacloban City. Ang Tacloban City New Bus Terminal. Dito sa Barangay Apukay, Tacloban City, Leyte. So, ang katapat po nitong terminal ay ang Robinsons North, Tacloban City. Robinsons Mall. So, pagpapin natin. Dito makikita ang mga mula sa Samar ng mga bus. Villarreal. Dito naman ang mga Borongan, Lawaan, MacArthur, Llorente, Eastern Samar. Diyan mga Pakatarman, Balugan, Kalbayog. Ari pa Ormoc. Damo dito. Tacloban City, Giwan, Eastern Samar, biyahe niyan. Ayan Ayan mga Pagiwan Eastern Samar. Makita ka rito. Katbalogan, Kalbayog. Katbalogan. Dito ang mga bus terminal sa Apukay, bandang west. Dito sa kabila, mga van naman, mga papuntang Eastern Samar. Pasokin natin. Ayan, mga van dito sa Apukay Terminal. Biyaheng Basay. Adi ba biyaheng Marabot, Lawaan. Eastern Samar. Adi Gamay, Northern Samar, Imbi. Biyaheng Gamay. Adi Tap, San Julian. Dito naman ang mga papuntang Southern Leyte, mga biyaheng Southern Leyte, South Leyte. Yan Sugod, Liloan. Pero sa Manila, Sugod, Liloan, mga Baybay. San Julian, Buray, mga Sulat, Eastern Samar. Ari naman kapit ka din mga Bubatngon Leyte Terminal. Ayan Jeep Terminal, Bukay.